Hello mga mi, are you looking for games na talagang mai-enjoy yung mga kids ninyo on how to pronounce the letter? Okay, so ito pong apps na ito ang pinaka-best para sa akin na apps dahil dito ay matutunan po ng anak ninyo na kahit naglalaro sila matuto silang mag-pronounce ng mga letter sound. Kaya panoorin niyo po mi kung paano po siya nagagamit. Diba? Listening skills. Okay, so ganyan po ang maglaro. Okay. Okay, so if you want to know this game, hindi, okay, kung ayaw niyo po ng maraming apps dahil po puno na po yung phone niyo, magandang maganda po ang apps na ito para sa learning ng ating mga anak. Kaya you can click the link below to know about this platform. No need for an app, no need download. Ito lang link na ito, it will go to the link, it will go to the platform without downloading this one. Okay? So, yan lang po mi. Sana po makatulong sa inyo. Magandang araw po.